Asa na ganin ako mapaganin ni Chip? Zero na dayon. Diyos ko, Lord. Sige na. Zero na dayon. Wa pa ganin ipakita ang score. Ba't niya alam? Wala na. Ba't niya alam? Ba't niya alam na naging 0 ka na? Hindi ako naging zero. Oh. Wala na ipakita ang score ko, ma. Pero, gitapon ni teacher ang box mo. Kanina lang. Oh, bakit tinapon ni teacher? Naglaro man kasi ako. Oh, yan kasi. Tapos ano, nisabi man din ni teacher na ikuha na yung butang mo answer na ka. Nilikuha ako. Nag-answer ka, wala? Yes. Nag-answer man ako. Hero na yun ako. Ambot lang ni mo, gyud. Lao kabalo ni mo. Ug nasiro na ka dira.